Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang papapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pagibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway way niyong lahat. At sumay niyo rin. Ngayon po ang unang araw ng ating triduum para sa kapistahan ng Mahal na Birhen ng Peña Francia. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib na angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Hawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami magkamit kailanman ng kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban. Pagundangan sa mga pagdalangin ng laging birhing si Santa Maria ang mahal, kami naway mahango sa hapis sa kasalukuyan at makinabang sa kalawalatiang walang katapusan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal, huwag mo bigyan daan na hamakin kanino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip pagsikapan mong maging huwaran ng mga sumasampalataya. At iukol mo ang iyong panahon sa pagbabasa ng kasulatan sa madla, sa pangangaral at pagtuturo hanggang sa ako'y dumating. Huwag mong pabayaan ang ipinagkaloob sa iyo ng Espiritu Santo ayon sa inihula nang ipatong sa iyo ng matatanda sa simbahan ang kanilang kamay. Isagawa mo ang mga ito at lubos mong italaga rito ang iyong sarili upang makita ng lahat ang iyong pag-unlad. Maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Patuloy mong isagawa ang mga bagay na ito upang maligtas ka pati ang mga nakikinig sa iyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gaway napakadakila ng Panginoong Lumikha. Gaway napakadakila ng Panginoong Lumikha. Ang gawa ng Diyos matuwid at tapat at maaasahan lahat niyang batas. Ito ay lalagi at di magwawakas pagkat ang saligay totoo't matapat. Gawa'y napakadakila ng Panginoong lumikha. Kaligtas ay dulot sa mga hinirang. May ipinangakong walang hanggang tipan. Banal at dakila ang kanyang pangalan. Gawa'y napakadakila ng Panginoong lumikha. Ang taong may nais na siya'y dumungong sa poon matakot yaong taong iyon. Sa pala sunurin ay tapat ang hatol at pupurihin pa sa buong panahon. Gawa'y napakadakila ng Panginoong lumikha. Magsitayo po ang lahat. Uh. Bigat ang pasan Ay kay Jesus maglapitan Upang kayo'y masiyahan Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon ay kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, inanyayahan si Jesus ng isa sa mga pariseyo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang yaon ay may isang babae nakilalang makasalanan. Nabalitaan niya ang kumakain si Yesus sa bahay ng Pariseo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa susidlang alabastro at lumapit siya sa likuran ni Yesus sa gawing paanan. Siya'y nanangis at nabasa ng kanyang luha ang mga paan ni Yesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, inagkan, at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng pariseyong nag-anyaya kay Jesus, nasabi nito sa sarili, Kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae ang umihipo sa kanya, isang makasalanan. Bilang tugon sa iniisip ni Simon, sinabi ni Jesus, Simon, may sasabihin ako sa iyo. Sumagot siya, Ano po iyon, guro? Sinabi ni Jesus, May dalawang taong nanghiram sa isang nagpapautang, ang isa'y limandaang dinaryo at ang isa na may limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang. Sumagot si Simon, sa palagay ko po'y ang pinatawad ng malaking halaga. Tama ang sagot mo, ang tugon ni Jesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa. Ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ng kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya mula ng pumasok ay hindi tumitigil ng paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ang marami niyang kasalanan. Ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahal na ipinamamalas. Saka sinabi sa babae, ipinatawad na ang iyong mga kasalanan. At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili. Sino ba itong pati pagpapatawad ng kasalanan ay pinangangahasan? Ngunit sinabi ni Jesus sa babae, Iniligtas ka ng iyong pananalig. Yumaon ka na ipanatag mo ang iyong kalooban. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo na po ang lahat. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Tayo po ay sinasamahan ng Mahal na Birhen na hindi man tayo makapunta. Marami po sa inyong mga diboto na taon-taon pumupunta sa Naga sa Mahal na Birhen ng Peña Francia para ipagdiwang ang kanyang kapistahan para magpasalamat at idulog ang ating mga panalangin. Hindi tayo makabiyahe. Kaya dito natin gaganapin yung pag-aalay natin ng panalangin at pasasalamat. No? Sinasamahan tayo at wini-welcome din tayo ng mahal na Birhen Maria, ang mahal na ina ng Peña Francia. At ang lagi naman po, no? yung atensyon ay hindi laging dinadala sa kanya. No? Sa akin kayo, sambahin niyo ako. Hindi. Ang mahal na Birhen, ang tumutulong sa atin para mapalapit tayo no, sa kanyang anak. Sa mga magkakapatid po, di ba, pag, pag nag-aaway-aaway o kaya pag nagkakasala ang isa't isa, sino ang namamagitan? Di ba ang ina? Ang ina ang nagsasabing, sige na, lumapit ka na. Sige na, mag ka na. Tapos yung sasabihin naman niya isa, patawarin mo na, intindihin mo naman, unawain mo na lang. ba diba, ganun ang ina, no? At napakagandang diba, panimula ito sa muling pagbubukas ng simbahan na pinapaalala sa atin na mahal na birin na ang kanyang anak, ang poong Yesus sa sareno, ay mapagpatawad. Mapagpatawad na madalas nagdududa tayo hindi ko alam po no kamusta ba tayo pero marami po no talagang nauuwi sa depression anxiety so kung ano paman, man nagkakaroon na ng emotional no imbalance o problem kasi dala-dala natin yung mabigat sa kalooban natin no, na may nagawan tayo ng mali, na kasalanan. Maaring yung mga magulang po ninyo, anak po ninyo, namatay sa panahon ng COVID, hindi kayo okay. Daladala mo yon at yung, yung bang sinasabi na ang dami kong kasalanan at yung pakiramdam natin yung kasalanan ito, hindi na tayo mapapatawad ng Diyos. request ngayong araw na ito kasama ang mahal na Birheng Maria sinasabi sa atin gusto tayong patawarin ng Diyos. Gusto tayong patawarin ng Diyos. Ang tanong, gusto mo bang patawarin ka ng Diyos? O kaya naman, Naniniwala ka ba na kailangan mo ng pagpapatawad mula sa Diyos? Yun. Ang magandang, di ba, pagnilaya natin ito dahil dito sa Ibanghelyo natin, may dalawang katauhan. Si Simon, isa sa mga pariseyo, na ang tingin sa sarili, hindi nangangailangan ng pagpapatawad kasi wala akong kasalanan. Yun yung isang problema, di ba? No? Hindi natin nakikita na tayo po ay makasalanan na kaya hindi tayo humihingi ng tawad. Hindi ako hihingi ng tawad kay Jesus. Hindi ako hihingi ng tawad sa Diyos kasi wala akong kasalanan. Pero habang iniisip natin yun, no? na wala tayong kasalanan, lalong tayong nagkakasala. At yung ginagawa natin, para mapagtakpan ng sarili nating kahinaan o kasalanan, turo tayo ng turo kung sino ang may kasalanan. Nakakapagod din naman din yun, no? Sa, sa kabila ng pinag- no? naririnig natin, turuan ng turuan, sino yung nagnakaw, sino yung nagkurap, sino yung, eh halos lahat naman sila. Pero walang umaamin. Walang nagsisisi. Yung isa, yung babae, na hinusgahan na ng lipunan na isang makasalanan na nagkaroon ng pagkakataon para lumapit kay Jesus, para umiyak, bagamat sabi nga, makasalanan siya, hindi siya dapat humahawak kay Jesus kasi makasalanan siya. Pero pinahintulutan ni Jesus na mahawakan siya, mapatakan ng luha ang kanyang paa, mahugasan, mapunasan ng buhok, malagyan ng pabango na muli pinapaalala, anumang laki ng kasalanan natin, kayang-kaya at gusto ng poong Yesus sa sareno na patawarin ito. Kaya, sa pagingi natin ang tawad sa Diyos, patawarin mo din ang iyong sarili. Kasi yun yung pinakamahirap din naman, no? Eh, sabi na't mahirap yung hindi mo nakikita na, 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 na nangangailangan ka ng pagpapatawad. At mahirap din yung hindi mo rin kayang patawarin ang iyong sarili. Na minamaliit din natin ang Diyos na hindi tayo kayang patawarin. Eh, sabi nga, kahit tayo sa kasalukuyan nagkakasala, pinatawad na tayo ng Diyos. Naghihintay lang siya no, na ikaw mismo magsabi na sorry. Ikaw mismo magsasabi na umingi ako ng tawad at sisikapin na babaguhin na ang pamumuhay. So, Nawa po mga kapatid, sa pagtatapos ng o pagtapos ng misang ito ay mas gumaan ang inyo pong pakiramdam mapa dito man o yung mga nasa online pareho pong grasya ang nais ibigay ng Diyos sa atin yung malaman mo na pinatawad ka na malaking kaluwagan sa pakiramdam Lalo pa yung mga namatayan po sa panahong ito na ang bigat-bigat pa ng kalooban. Ibigay niyo na po sa Diyos. Lumapit lang tayo sa Diyos kung nahihirapan tayo, nahihiya tayo, tutulungan tayo ng mahal na birhen para makuha natin yung kapanatagan, kaginhawahan, at katahimikan ng isip at kalooban na hinahangad natin. Amen? Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sa ating pananalangin, ilagay natin ang ating pananalig sa Diyos Ama na nagpapakita ng pagmamahal na habag sa Kanyang pakikitungo sa mga makasalanan. Ang ating pong itutugon, kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Ang simbahan naway maipagpatuloy ang gawain ni Yesus sa pagpapatawad ng mga kasalanan at pagbubuo ng mga pusong wasak Manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan sa pamamagitan ng diwang mapagpatawad. Ang mga taong magkakatunggali, nawa'y humantong sa mapayapang pag-uusap. Manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan tayo nawa'y maging mahinahon at mahabagin sa ating kaisipan ukol sa kapwa at huwag natin silang iwaksi o tanggihan dahil sa kanilang kahinaan at kakulangan manalangin tayo kaibigan ng mga makasalanan idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan ang mga may sakit at yaong mga nag-aaruga sa kanila naway makadama ng mapagpagaling na presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng nagmamalasakit na kristyanong komunidad, manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Yaong mga pumanaw na sa buhay na ito, naway patawarin ni Jesus na ating tagapagligtas, manalangin tayo kaibigan ng mga makasalanan, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganon din ang mga misang pasasalamat, special na intensyon at mga kaluluwa na hinihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito iniling namin sa ngalan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo na po ang lahat. Paghanda Sa altar mo, anyo'y magiging tunay, tulong at ngayon, Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan tanggapin ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkabirhen ay magpagindapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Sapagat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tuning ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinararangalan ang mahal na Birheng Maria, bukod mong pinapala sa babaing lahat, ang mahal na Birheng totoong mapalad na iyong piniling maging ina ng iyong anak noong isugo mo siya bilang aming Mesiyas. Sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birheng Maria ay naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong San Nimbutan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit Nampapuri papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, inawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati ni iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, inawa ka niya ang kalis, muli ka ang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagan at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at wala hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalaala sa pagamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami napapasalamat dahil kami iyong minarapat na sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay kaya hindi ng lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Birhem Maria na ina ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang sa si San Jose kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, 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 Amen. Buong kababa, tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, Sundin ng loob mo dito sa lupa para nang salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sana para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan, ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami na kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanimbutan. Mapalad ang mga inaanyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin sa banan na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na birhen at pagtulad namin sa kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. O pinapalang San Roque, pintakasi ng mga may karamdaman. Ningapin mo po ang aming mga kapatid na nasa banig ng karamdaman. Ang iyong pamamagitan ay sadyang makapangyarihan na nung ikay narito pa sa daigdig, marami ang gumaling dahil sa pag-aantanda mo sa kanila ng kamahal-mahalang krus. Ngayong ikay niluluwalhati na dyan sa langit, nananalig kami ang iyong pamamagitan ay lubhang magaling. Ialay mo po sa Panginoong Diyos yaring aming mga hinaing at sa tulong po ninyo ay makamit ang kagalingan ng aming kaluluwa at katawan. Pakundangan sa mga hirap at sakit ng Panginoong Heso Kristo at iyong pong mga panalangin. Amen. Senyor San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senior San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senior San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiadya sa salot na COVID-19 at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus sa sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala -dala nila, mga imahin at dasalan at lahat ng mga may karamdaman. Sa pamamagitan ng pindisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayo ng makapangyariang Diyos, Sama at Anak Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Magandang Jesus. araw po. Mistero Padre Jesus Nazareno.